Halos hindi sila makapaniwala sa sinabi nito. Handa akong makipagbardagulan. Huwag lang maging kawawang kaibigan ko. Tandaan niyo yan. Hindi ko siya kakawawain, Lala. Kung naalala mo, ipinahanap ko agad siya sa kaibigan ko dahil sa totoo lang, nabihag ni Sabrina ang aking puso. Hindi ako mapakali nung hindi ko pa siya natatagpuan. Bago ko pa man malamang buntis siya, gusto ko na siyang ligawan. Pero ito nga, na-advance pa. Ayoko namang maging dalagang ina siya kung maaari namang panagutan ko na siya habang maaga pa. Tugon ni Sebastian kay Lala. Oh, sweet mo naman. Hindi gaya nitong kaibigan mo. Paranggit ni Lala kay RV. Sana all na lang. Ang kasal kasi, ibinibigay yan sa karapat-dapat na babae na deserving maalayan ng pangalan ng lalaki. Kung katulad ni Sabrina, handa akong pakasalan siya kung ako si Sebastian. Hindi ko kasi gusto mga babaeng matatabil ang bibig gaya ng iba dyan. Ngumisi si RV na ani mo ay nagwagi sa isang patimpalak. Well, kung gaya rin nga ni Sebastian ng lalaki, papayag na mga babaeng gaya kong pakasalan siya. Hindi gaya ng ibang lalaking daig pang babaeng manok na putak ng putak parang ganito. Ngumuso pa si Lala na parang puwet ng manok ang muso. Hindi ba, Harvey? Harvey! Ngumuso ang lalaki kay Lala. Alam nitong hindi ito mananalo kung asaran din lang ang labanan. Mukhang maraming baon ng kanyang kaibigan. Harvey ang pangalan ko at hindi Harvey. Magkatunog naman yun, reklamo ka pa. Umira pa si Lala kay Harvey. Alam mo, ikaw para kang palingkerang makapagsalita. Inis na asik ni Harvey dito. Sa school ka ba nag-aral ha? Hoy, kung iniisip mong wala akong pinag-aralan, baka isampal ko pa sa yung diploma ko. Nag-masteral pa ako no? Doktor ka pa naman? Pang mamaya, Dr. Kwakwa ka lang. Umingos pa ito sa lalaki. Tama na nga yan. Awat ni Sebastian sa dalawa. Paano namin mapag-uusapan ni Sabrina ang plano namin at kung papayag siya? Kung sa inyong dalawa pa lang, nauubos ng oras natin. Papayag ka ba na magpakasal sa kanya, Sabrina? Lifetime commitment yan. Pagpapaalala sa kanya ni Lala. Isusugal mo na ba yung buong buhay sa lalaking yan? Pag-isipan ko muna. Pagtatapos niya sa usapang yon. Hindi ka ba nagtataka, be? Bakit walang dalang parents or family ang groom mo? Tanong ni Lala sa kanya. Araw ng kasal nila ni Sebastian. May mga usapan na kasi kami, secret marriage muna. Walang makakaalam. Kaya ito, ganito ang setup. Okay na to, ayoko rin naman ng maraming tao sa kasal ko eh. Sagot niya kay Lala. 1 buwan lang nilang pinagplanuhan ang kasalang ito dahil nagmamadali na si Sebastian. Sabagay, tama ka naman nga. Oh my God, yan ba yung kaibigang investigador ni Sebastian? Ang pogi naman. Kinikilig nitong turo kay Rick. Ang gwapo niya talaga. Si RV, hindi ka ba nagagapuhan doon? Doktor pa yun. Alam niyang asar ito sa lalaki, kaya expected na niya na negative na naman ang lalabas sa bibig nito. Baka kwago. At saka wag mo ang siray ng moment ko. Kita mo namang minsan lang ako magka-crush, tapos parang hindi mo naman ako sinusuportahan. Wag mo maisali-sali ang lalaking yun sa pinag-uusapan natin at naiimbyer na ako doon. Baka naman kinikilig. Tulag ng bibig, kabig ng dibdib. Kinakantahan pa niya ito ng isang awitin ng pagpapakipot ng isang babae sa isang lalaki. Kahit ikaw ang bida ngayon, handa kong hilahin ang buhok mo. Para gisingin ka, no? Pagbabanta nito sa kanya. Basta, para sa akin, si Rick ang gwapo. Oo na, sinabi mo eh. Napahagikik siya sa sinabi nito. Ano, pakakasalan mo na ba? Sabay ka na sa akin? Ayoko na ganitong kasalan, no? Masyado malungkot. Kapag ikinasal ako, iimbitahin ko yung buong angka namin at angka ng mapapangasawa ko. 1 buwan kami magpa-party. Sagot nito sa kanya na ikinabunghalit niya ng tawa. Baliw, anong feeling mo ikaw ang mesayas? Tuka-luka. Kapag nasa ganitong stage ka na, mag-iisip ka rin ng intimate wedding, no? Inamoy-amoy niya ang kanyang bouquet na bigay ni Sebastian. Ang bango. Hoy! Saway sa kanya ni Lala. Bastos to, mamaya marinig ka ng groom mo eh. Pauwi nga. Sinamyo nito ang kanyang bulaklak. Oo nga no? Saka sila nagkatawanan na ani mo mga baliw sa gilid. Inaamoy-amoy nila ang bulaklak dahil kaamoy niyon ang feminine wash sa kanilang banyo. Natahimik pang sila paglapit ni Sebastian.
Halika na, mag-uumpisa na. Inilahad nito ang kamay sa kanya. Agad niya iyong inabot at sumama siya sa unahan kung saan naroroon ang judge at ang dalawa pang kaibigan ni Sebastian. Nilapitan ni Lala si Rick saka kinindatan. Nawindang ang lalaki sa ginawa ng kanyang kaibigan at bahagian lumayo. Pagtingin ni Lala kay RV, sinimangutan nito ang babae. Kaya ang ginawa ni Lala, ganun din. Ikinagulat iyon ni RV at napatulala. Saka ito dinilaan ni Lala. Napailing na lang siya sa mga kasama para mga batang nag-aasaran. Nakinig na lang siya sa sinasabi ng judge, ngunit walang pumapasok sa kanyang isipan. Kahit boses nito ay hindi niya maintindihan. "You may kiss the bride," proklama nito. Nagulat pa siya kung paano iyon natapos na wala man lang siya naaalala sa mga pinagsasasabi nito. Napamaang na lang siya ng hawakan ni Sebastian sa magkabilang balikat at gawaran ng isang madilim na halik. Natulala siya sa nangyari. Iba pala talaga kapag may tama ng alak sa ulo. Walang hiya-hiya. Lalo pa siyang nahiya nang magpalakpakan ng mga nasa paligid niya. 4 lang yon pero ang lakas noon ay sapat na upang siya'y mabingi. Agad siyang nilapitan ni Lala at pinate. "Congrats, be! Deserve mong maging happy. Masaya-masaya ako para sa'yo." Niyakap pa siya ng kaibigan at maya-maya pa ay umiyak na ito. "Huwag mong kalilimutan na. Araw-araw kita ko sa opisina yo. Akong bahala sa mga umaaway sa'yo, huwag kang mag-alala. Kakalbuhin ko sila." Napatawa naman siya sa tinura ng kaibigan. Kahit kailan talaga war freak ang babaeng to. Hindi ito gaya ng iba na tatahimik na lang sa tabi at tatanggapin lahat ng panlalait na natatanggap. "Salamat, be. Alam ko maaasahan kita palagi. Maraming salamat sa pagpapatira mo sa akin sa bahay mo kahit yung ambag ko kulang pa sa pagkain ko." Napaluha na rin siya. Ilang buwan din sila nagkasama ni Lala. Kakwentuhan niya ito tuwing gabi at sabihan ng kanyang mga problema lalo na sa opisina. "Basta kapag sinaktan ka ng lalaking yan, sabi mo agad sa akin Hinawakan nito ang kanyang mga balikat. "Ako ang bahala." "Grabe ka naman, Lala. Pati pa naman sa magiging away nila, makikisali ka?" Lumapit na sa kanila ang 3 lalaking naroroon. Hindi iyon pinansin ni Lala bagkus sa Sebastian ang hinarap nito. "Hoy, huwag mong paiiyakin o sasaktan ng kaibigan ko Alam mo na mangyayari sa'yo kapag nangyari yon." Hinimpas pa nito ang mga kamay na parang nagpuputol ng kahoy. "Akong bahala sa kaibigan mo, Lala. Huwag kang mag-alala." Inakbayan siya ni Sebastian. "Magiging mabait akong asawa at mabuting ama sa mga magiging anak namin." "Sus, baka mamaya gawa lang ng gawa ng anak Biro ni Lala sa kanila. "Aalagaan din ng asawa. Andiyan lang ako sa baba. Kaya kong umakyat doon sa taas para bugbugin lahat ng umapi sa kaibigan ko. Lalo na mga nambubuli sa kanya." Hinawakan niya si Lala at pinandilyatan ng mga mata. Ayaw niyang malaman pa ni Sebastian ang nangyayari sa kanya sa kanilang department. Nangunot ang noo ng kanyang asawa sa sinabi ni Lala. Waring hindi nito maintindihan ang sinasabi ng babae. "Binubuli siya sa opisina?" Napatingin sa akin si Sebastian. Nag-iisip ako ng salitang sasabihin ngunit napakahirap para sa akin ang magsinungaling. Sabi ko, mambubuli. Baka may mambuli sa kanya sa opisina. Bubugbugin ko agad." Kambyo ni Lala. Mabuti at mabilis itong mag-isip ng palisot. Tumawa pa ito na sa pandinig niya ay peke. "Huwag kasi kayo masyadong makinig dito kay Lala. Masyado lang malawak ang imahinasyon ng babaeng yan." Nag-uumpisa na namang mambuska si RV. Tinapunan ito ng matalim na tingin ni Lala. "Mahirap na, baka madami kayo sa pagiging war freak niyan." "Huwag kang ganyan, RV. Babae pa rin si Lala na. Dapat inire-respeto." Saway ni Rick sa kanyang kaibigan. "Oh, buti ka pa, baby Rick." Humawak pa si Lala sa braso ni Rick. "Ang gentleman mo naman, hindi tulad niyang kaibigan yung yan, kampo ni Satanas." "Makakampon ka naman sa Satanas. Ikaw nga mukhang anak ni Lucifer." Bawi ni RV kay Lala. "Yung tipong ikaw ang magmamana ng kanyang trono." "Iba talagang babaeng to, mabilis ang utak." "Tama na yan, nagkakapikunan naman kayo, tara na lang kumain." Agaw ni Sebastian ang atensyon ng mga ito. "Ikaw, Mrs., saan mo gusto kumain?" Tanong nito sa kanya, saka siya tinignan nito.
Ikaw, sagot niya na ikinalaki ng mata ni Sebastian. Kakainin mo ko? Nagkatinginan ng mga boys saka sabay-sabay na tumawa. Namula naman siya sa sinabi ng kanyang asawa. Hinampas niya ito. Ouch, bagong kasal pa lang tayo, sinasaktan mo na ako. Baliw ka kasi. At sa kanya ito kinurot sa tagiliran ng ikinaigtad ng lalaki. Lala nananakit ang kaibigan mo. Sumbong ni Sebastian sa kaibigan niya. Very good, Sabrina, huwag magpapatalo Itinaas pa ni Lala ang kanyang kamay na parang nagwagi sa boxing. Nakaupo lang siya sa kama at nakatingin sa bintana. Kinakabahan siya sa unang gabi ng kanilang pagsasama bilang mag-asawa ni Sebastian. Kinikilabutan at nanginginig ang kanyang katawang lupa. Lord, ano gagawin ko? Hindi naman ako maaaring uminom ng alak. Kaya ko ba to? Kinakabahan ako. Kinakausap niya ang kanyang sarili habang kinukuskos ang buhok. Narinig niya ang langit-ngit ang pinto ng banyo, indikasyon na lumabas na ang lalaki. Humanimuyak ang amoy ng shampoo at sabon na ginamit nito. Ang lakas makaamoy masarap. Ramdam niya na yumugyog ang kama. Marahil naroon na ang lalaki. Naramdaman niya ang kamay nito na humahawi sa kanyang buhok. Napapikit siya ng madiin sa nagmamadaling tumayo. Hindi ka ba nagugutom? Tanong niya dito na kinukutkot ang kanyang kuko nang makalapit sa bintana ng hotel kung saan sila nag-check-in. Gusto mo ng kape? Ipagtitimpla kita. Naglakad siya patungo sa pinaka-dining area ng kwarto. Inabutan siya ni Sebastian bago pa man siya makalapit sa painitan ng tubig. Niyakap siya nito buhat sa likod at ipinulupot ang mga kamay sa kanyang bewang. Hinalik-halikan ng asawa ang kanyang batok. Tumadali yung kuryente sa kanyang katawan na nagbumula sa mainit na hininga ng kanyang asawa. Lalo na nang palapati nito ang labi sa bandang kanan ng kanyang leeg. Ramdam ng buo niyang katawan ang lakas ng pintig ng kanyang puso. Relax. Bulong ni Sebastian sa kanyang tenga. Ako lang to, Mrs. Whitefield. Asawa mo ko. At minsan na natin ginawa to. Saka dahan-dahan siyang iniharap ng lalaki. Nakatungo siya sa labis sa kahihiyan. Hinawakan nito ang kanyang baba. Look at me please. Ang tinig nito ay nakikiusap, nagmamakaawa. Hindi niya ito binigo. Sinalubong ng kanyang mga mata ang titig nitong may haling pagnanasa. Akin ka na, akin ka lang. At magiging akin ka palagi. Saka nito kinabig ang kanyang labi at mariin na hinalikan. Hinalik-halikan siya sa labi ni Sebastian. Nalabat first sight ako sa'yo. Nabasa marahil na lalaki ang iniisip niya. Kaya hinanap kita talaga. Niyakap niya na mahigpit ang kanyang asawa sa kanang luha. Maraming salamat. Magiging mabuting may bahay ako sa'yo. Ramdam niya ang paghigpit ng yakap ni Sebastian sa kanya. Hindi niya alam kung gaano katagal, kaya hindi na nila namalaya na nakatulog na sila pareho. Nagkukwentuhan sila ni Lala nang biglang ibinagsak ni Melody ang isang folder sa ibabaw ng kanyang mesa. Nagulat silang magkaibigan, lalo na nang dagdagan pa ito ng babae ng 2 pang makakapal na folder. Puro chismis. Pagtrabaho ka kaya? Sabi nito sa kanya habang nakataas ang kilay. Tumingin ito kay Lala na waring inuuri ang kaibigan. Hindi ito chismisan area para sa mga katulad nyo. Ipa-photocopy mo yan sa baba. Ha? Di ba may printer dito? Bakit sa baba pa? Tanong niya dito habang tinitignan ng mga papel na ibinigay nito. Ang dami naman nito. So, nagre-reklamo ka, ganon? Mahiya ka naman, oh. Bakit ba pinapayagan ng opisina na makapasok yung kachismisan mo dito, ha? Sita nito kay Lala. Baka mamaya magsumbong pa yan na may umabuso din sa kanya, no? Ano bang problema mo? Inayos ni Lala ang dalang basket. Inilapag iyon sa lamesa kung saan inilagay ni Melody ang mga folder. Nagdi-deliver ako ng pagkain dito. Mukhang napakatalas ng bibig mo. Sanay akong humiwa ng karne. Gusto mo? Pagpraktisan kita. Palaban talaga si Lala. Inalis ang suot na belt bag. At ikaw pang matapang, tindera ka lang naman. Tinaasan ito ng kilay ni Melody. Palaban din ang isang ito. Palamunin ka lang naman ng mga customer mo. Ikaw, palamunin ka lang ng boss mo. Ganti dito ni Lala.
FYI, may negosyo ako. Marami akong paupahang apartment. Nagluluto ako kasi itong gusto kong gawin. Nakakatulong ako sa iba na magkaroon ng hanap buhay. Eh ikaw, ano ang bag mo sa community? At saka isa pa, ikaw, ibagay mo yung ugali mo sa itsura mo. Pangit ka na nga, pangit pa ng ugali mo. Ano yan, machi-machi? Tumawag kayo ng guard para mapalabas ang babaeng yan. Sigaw ni Melody. Busabos. Walang maisagot kaya magpapatulong sa guard? Kawawa naman. Kaibigan ko nga pala si Sebastian. Gusto mo ba sa kanya tayo lumapit? Mayabang na wika ni Lala. Para mapalis ka ng abusada ka, gusto mo, ipaserox yan tapos sa baba pa? Ano ka? Tumigil ka na, Mel. Baka nga kaibigan ni Sir yan. Bulong na mga kasama nito. Ang pangit na yan, makikipagkaibigan si Sir? In your dreams. Irap ni Melody. Tandaan mo tong babae ka. Once na mapasa akin si Sebastian, ibaban kita dito pati ikaw. Turo pa nito sa kanya. Hindi na kayo magkakaroon ng hanap buhay. Managinip ka. Ayaw ni Sebastian ng may sira ang ulo. At saka anong pangalan mo? Melody? Mas bagay sa'yo, Satana. Na kapag napunta ka sa impyerno, pati si Satanas magre-resign. Natawa sila ng iba niyang katrabaho sa sinabi ni Lala. Kahit kailan, napakawiti talaga nito. Inuubos mo talagang pasensya ko Susugod na sana ito nang itaas ni Lala ang kanyang mga kamay. Oops, dyan ka lang. Huwag makalapat-lapat yung kamay mo sa balat ko at baka magsisi ka. Sanay na sa gulo to, kita mo? Ipinakita nito ang tattoo sa may dibdib. Alam mo yan? Napaatras si Melody na makita ang tattoo ng isang fraternity sa may dibdib ni Lala. Hindi ito nakapagsalita. Nakatingin lang ito ng masama sa kanila. Inawat na ito ng mga kaibigang gaya nito na mapagmataas. Kung hindi ka pa kumikita ng 6 figures a month, wag mo ko yayabangan at baka baldahin kita. Banta pa ni Lala sa babae. Kayo dito. Subukang malaman ko lang na may nambubuli kay Sabrina. Kakalbuhin ko kayo, lalo ka na. Turo ni Lala kay Melody. Nanahimik ang mga naroroon. Wala nagsalita ni isa man. Kilala nila si Lala na malambing at mabiro, ngunit hindi nila alam na nagagalit din pala ito.